Kung gusto mo i-download ang trending music sa TikTok, ganito lang siya kadali. So first, pupunta tayo sa TikTok. Hanapin mo yung video na may kantang gusto mong i-download. Tapos, itap ang music note icon sa ibaba ng video. And then, i-copy mo yung link ng audio. And then, pumunta tayo sa audio downloader website, tulad ng TikTok downloader. And then, i-paste natin dito at itap ang download. Siyempre, pipiliin natin yung download MP3. So, ayan, meron ka ng trending music na video na pwede mong gamitin pang ringtones.